Bago ko po simulan ng kwentong ito, lubos lang akong nagpapasalamat sa mga hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Kung sino ka man, sana magiging masaya ang Pasko mo at bagong taon. Yun lang po at maraming salamat. Mag-umpisa na tayo. Taong 1986. Nang lumipat ng tirahan ang pamilya ni na Isidro sa isang liblib na sitio sa Samar. 19 na taong gulang lamang ang binata at panganay siya sa 3 magkakapatid. Wala na silang nanay dahil nabawian ito ng buhay noong ipinanganak nito ang bunso nilang kapatid. Kaya naman upang matulungan ng binata ang kanyang ama sa paghahanap buhay, pansamantala na muna siyang tumigil sa pag-aaral. Hindi naman labag sa loob niya iyon dahil wala nang ibang aasahan ang kanyang mga kapatid kundi siya at ang kanyang ama na lamang. Isidro anak, bukas may tatabasin tayong damo doon sa palayan ng amigo ko sa bukid. Sakto, may binigay na isang sabit ang ninong mo sa akin. Saad ng amang si Lando. Tumango-tango naman ang binata bilang tugon. Kinabukasan, kagaya ng napagdesisyonan, maaga pa lamang, gumayak na ang mag-ama patungo sa bukid upang magtrabaho. Habang tinatahak ang matataas na daan, hindi mapigilan ni Isidro na mapatingin sa mga kaedad niyang nakakasulubong nila na nakasuot ng uniforme. Napansin naman ito ng amang si Lando, kaya naman tinapik niya ang balikat ng anak. Pasensya ka na anak ha. Wala na kasi akong ibang asahan kundi ikaw lang. Tsaka kailangan din ng mga kapatid mong mag-aral. Wika ng ama. Ngumiti naman si Isidro. Unsa man tay, okay ra oy. Sapat na ang high school nga pinag-aralan ko. Sa susunod na lang ko magbalik sa kolehiyo kung nakaahon na ta. Saad ni Isidro. Ginulo naman ng ama ang buhok nito at inaya ng mabilis na paglalakad. Medyo baguhan pa sila sa lugar na iyon at iba ang kanilang salita. Galing kasi sila ng Negros at napadpad ng Samar. Nang makarating sila sa bukid, kaagad silang nagtampisaw sa putik ng palayan upang magtabas ng mga damo. Sa kabilang dako naman, 2 mata ang mga nakatitig sa mag-ama habang nagtatabas ang mga ito. Tila naramdaman naman ni Isidro ang kakaibang presensya sa paligid. Kaya naman itinigil niya saglit ang ginagawa at lumingalinga. Bakit anak? Anong nangyari? Tanong ng amang si Lando nang mapansin niyang tumigil ang anak sa pagtatabas. Wala tay. Parang may nararamdaman lang ako na nakatitig sa atin. Di ko lang mawari kung ano. Sagot ni Isidro bago itinuloy ang pagtatabas. Kinuha naman ni Lando saglit ang suot niyang saklob na gawa sa dahon ng nipa at saglit ding itinigil ang kanyang ginagawa. Uso ang mga aswang dito nak. Hindi ko lang nabanggit sa iyo noong araw na naglipat tayo. Ayaw ko lang kasi na matakot ang mga kapatid mo eh. Saad ni Lando sa binata. Napatigil muli sa pagtataba si Isidro at humarap sa ama nang may pagtataka. Aswang? Paano naman magkaroon nun tay? Tsaka kwento-kwento lang yan ng mga taga rito para matakot ang mga bata na lumabas sa gabi. Masyado ka namang nagpaniwala dun tay. Natatawang saad ni Lando sa ama. Yung sityo natin, dating compound ng mga aswang noon. Maliit pa lang ako noon. Pinaalis lang sila ng dating mayor dito dahil sunod-sunod yung pagkawala at pagkamatay ng mga tao sa kabilang sityo. Paliwanag ng ama sa binata. Ha? Paano napaalis yun ng mayor?
Mabuti at hindi siya kinain. Natatawang sambit ni Isidro na tila hindi naniniwala sa kwento ng ama. Bumuntong hininga ang matanda. Alam mo kasi, dating magkaamigo ang pinuno ng mga aswang noon dito at ang dating mayor sa lugar natin. Kaya siguro hindi siya sinakta ng mga aswang na yon. Pero ilang buwan ang makalipas nung umalis ang mga aswang sa sityo na to, may haka-haka na babalik daw sila para gumante. Mahabang paliwanag ni Lando. Doon lamang napansin ni Isidro na tila seryoso ang ama sa pagkukwento. Hindi kaya totoo lahat ng mga sinasabi nito? Tay, tama na nga yan. Tapusin na natin to para hindi na tayo abutin ng tanghali. Pag-iiba ni Isidro ng usapan. Kaagad namang sinuot muli ng matanda ang saklob at nagsimula ulit magtabas ng damo. Hapon na nang muling bumalik sa gitna ng palayan ang mag-ama upang tapusin ang trabaho. Mabilis lang naman nila itong natapos, ngunit magdidilim na nang makababa sila mula sa bundok. Habang naglalakad, hindi mapakali si Isidro sa kakaibang lamig ng ihip ng hangin na dumadapo sa kanilang mga balat. Napansin niya rin na tumatayo ang kanyang balahibo nang walang dahilan. Ayos ka lang ba, anak? Tanong ni Lando sa binata nang mapansin niyang hindi ito mapakali. Oo tay, nilalamig lang ako. Sagot ni Isidro. Tumango-tango naman ang matanda. Mas lalo namang binilisan ng dalawa ang paglalakad hanggang sa makauwi sila ng bahay. Kinagabihan, matapos ayusin ni Isidro ang kanyang sabit, kaagad niyang isinarado ang mga bintana at pintuan ng kanilang bahay. Ngunit nang aakmang isasarado na niya ang huling bintana sa silid ng kanyang mga kapatid, natanaw ng binata ang figura ng isang dalaga sa hindi kalayuan. Nakatayo ito at tila nakatingin sa bilog na buwan. May mahaba at maitim na buhok ito na siyang sumasabay sa sayaw ng hangin. Nakasuot din ito ng mahaba at puting bestida. Isidro, anak, ano bang ginagawa mo riyan? Napalingon kaagad ang binata sa ama na siyang nasa likuran lamang niya. Gising pa pala ito. Wala tay. Magsasarado na sana ako ng bintana. Sagot ni Isidro sa ama. Abay, bilisan mo na. Lumalalim na ang gabi Maaga pa tayo bukas. Huwag mong kalimutan na lagyan ng asin yung bintana bago mo isarado ha. Pagpapaalala ng ama kay Isidro. Nakaagad namang sinunod ng binata. Dali-dali siyang pumunta sa kusina upang kumuha ng asin. Ngunit pagbalik niya sa bintana, hindi na niya muling nakita pa ang figura ng babae. Kinaumagahan, 4:00 pa lamang pasado ng madaling araw, gising na ang binata. Maaga niyang inasikaso ang kanyang mga kapatid na papasok ng paaralan bago ang kanyang sarili. Ngunit habang nag-aasikaso siya sa mga ito, sunod-sunod na katok ang narinig nila mula sa pintuan. Nauna na kasi si Lando sa bukid upang masimulan na ng matanda ang pagtatabas ng damo sa iba pang palayan ng amigo nito. Naiwan lamang si Isidro upang mag-asikaso sa kanyang mga kapatid. Dali-dali namang binuksan ng binata ang pintuan at umambad sa kanya ang hangus na si Kanor, ang anak ng amigo ng kanyang tatay. "Oh, bakit? Anong nangyari sa'yo, Kanor?" Tanong ni Isidro sa binata. May natagpo ang bangkay doon sa palayan ni Papa. Halika, tignan natin. Sabi ng mga tao, nambibiktima na naman daw ang mga aswang. Sagot ni Kanor. Napakamot naman ng ulo si Isidro habang natatawa. Ay nako,
Tinakbo mo pa talaga papunta rito sa bahay para ibalita yan. Baka naman hindi aswang ang may gawa nun. Natatawang wika ni Isidro. Hindi, wakwak ang tiyan. Labas ang bituka at nawawala ang ibang parte ng lamang loob ng biktima. Halos maubos na nga rin ang dugo nun eh. Dugtong muli ni Kanor. Napailing na lamang si Isidro. Matapos siyang asikasuhin ang mga kapatid, kaagad siyang sumama kay Kanor. Dali-dali namang tumungo ang dalawa sa pinangyarihan. Malayo pa lamang sila, amoy na kaagad ni Isidro ang mabaho at malansang amoy mula sa bangkay. Nang makalapit sila, doon lamang naniwala si Isidro na totoo ang lahat ng sinasabi ni Kanor. Wakwak nga ang tiyan ng biktima at halos maubos ang lamang loob nito. Sinasabi ko na nga ba magbabalik na ang mga aswang dito sa sityo eh. Wala na ang dating mayor natin, tiyak maghasik na ng lagim ang mga demonyo na yon. Baka binabawi na nila ang sityo sa atin. Sunod-sunod ang bulong-bulungan na narinig ni Isidro mula sa mga taong nakapaligid rin sa bangkay. Hindi naman maiwasan ng binata ang mapabuntong hininga at kabahan sa mga nangyayari. Noong sumapit na ang magtatanghali, kaagad na sumunod si Isidro sa ama sa bukid. Binalita niya rin sa matanda ang nangyari kaninang umaga. Sinasabi ko na nga ba, iniintay lang nila na bambawian ng buhay ang dating mayor para bawiin nila ang sityo sa mga tao. Saad ni Lando sa anak habang nagtatabas ng damo. Baka hindi aswang ang may gawa nun, tay. Pangungumbinsi ni Isidro sa ama. Kitang-kita mo na nga kung ano ang nangyari sa biktima, hindi ba? Walang ligaw na hayop ang kayang kumain ng ganun, anak. Saad ni Lando sa binata. Bilisan mo na riyan. Huwag na tayong magpaabot ng gabi rito. Yung mga kapatid mo, sunduin mo mamayang hapon. Huwag kayong magpagabi sa daan. Baka kayo ang sunod na bibiktimahin ng mga aswang na yon. Mahabang dugtong ng ama. Napalunok naman ang sariling laway si Isidro. Hindi niya alam kung bakit gumagapang ang kaba sa kanyang katawan. Pakiramdam niya, naniniwala na ng kusa ang kanyang sarili sa sinasabi ng kanyang ama. Alas 5 na ng hapon nang matapos ang mag-ama sa trabaho. Kaagad naman silang bumaba ng bukid at kagaya ng inutos ni Lando. Dali-daling sinundo na Isidro ang mga kapatid sa paaralan. Bahagya namang nagulat ang mga ito dahil ngayon lamang sila sinundo ng kuya nila. Salamat kuya, hindi na kami matatakot sa paglalakad pa uwi. Pagpapasalamat ng kapatid niya sa kanya. Ngumiti naman sa Isidro at ginulo nito ang buhok niya. Nagsimula na ngang maglakad ang mga ito at dahil malayo pa ang kanilang bahay, binilisan na lamang ng magkapatid ang paglalakad. Maski kasi sa paaralan, nagkakalat na rin ang mga kwento patungkol sa mga aswang. Madilim na at nasa daan pa rin silang apat. Hindi naman nagpakita ng takot sa Isidro dahil siya ang panganay at hindi dapat niya ipinapakita sa kanyang mga kapatid na medyo natatakot na rin siya dahil sa kakaibang ihip ng hangin na dumadampi sa kanyang katawan. At habang tinatahak ng magkapatid ang madilim na daan, isang malaking anino na tila ibon sa itaas ang nakita ni Isidro. Ngunit ang ipinagtataka niya, malapad, malaki, at tila may napakalaking pakpak ito. Kaya naman kaagad niyang hinatak ang mga kapatid sa isang makapal na damo. Doon sila nagtago hanggang sa nahulog nga ang malaking ibon mula sa itaas. Kitang-kita ng apat na magkapatid ang biglang pagbabago ng anyo nito. Mula sa ibon, naging napakalaking itim na aso ito. Sumingot-singot ang naturang aso. Ngunit nang tumingin ito sa direksyon kung saan sila nagtatago, napapikit na lamang si Isidro.
habang yakap-yakap ang kanyang 3 kapatid. Ilang minuto pang makalipas, walang naramdaman ng binata ng kahit anong pag-atake sa kanila. Doon niya rin narinig ang isang sigaw na pamilyar. Dali-daling minulat ng binata ang mga mata at doon, napagtanto niyang ang ama niyang si Lando ang bumugaw sa naturang nilalang. Kaagad naman silang nagsilabasan sa kanilang pinagtataguan at pumunta sa ama. "Ano pong nangyari, tay?" tanong ni Isidro sa ama. Susunduin ko sana kayo, pero habang naglalakad ako kanina, naaaninag ko yung figura ninyong 4. Nakatayo lang sa medyo madilim na parang inaantay ako. Pero noong lumapit na ako, doon ko lang napagtanto na hindi pala kayo yun. Paliwanag ni Lando sa anak. Naguluhan naman ng kaunti si Isidro. "Ah, ang ibig niyo pong sabihin, may nanggagaya sa amin, tay?" tanong ni Isidro sa ama. Tumango si Lando bilang sagot. Ang mga aswang ay may kakayahang manggaya ng mga tao. Nalaman ko lang na hindi kayo yun kasi baliktad ang refleksyon ko sa mga mata nila. Mabuti na lang at may dala akong pangontra. Kaya ayon, nung sinabuyan ko sila ng asin, nagsibalik sa mga anyo nila. Naging malalaking mga ibon at lumipad papalayo. Doon ko lang din nakita ang malaking itim na aso na nakatingin sa makapal na damo. Nung naaninag ko ang uniforme ng kapatid mo, doon ko lang nakumpirma na nandoon kayo nagtatago. Mahabang paliwanag ni Lando. Doon lamang naniwala si Isidro na totoo talaga ang mga aswang. Ngunit mas lalo siyang kinabahan dahil naalala niya ang sinabi ng isa sa mga kapitbahay niya. Hindi kaya binabawi na ng mga aswang ang dating lugar na pagmamay-ari nila, kaya sunod-sunod silang nambibiktima. Pagka-uwi ng mag-ama, kaagad namang isinarado ni Lando ang pintuan at bintana ng mga bahay. Nilagyan niya rin ng asin ang labas at loob, pati ang bubungan ng kanilang bahay. Malakas kasi ang kutob ng matanda na babalikan siya ng mga aswang. "Tay, paano po kung aatakihin tayo ng mga aswang ngayong gabi?" Nag-aalalang tanong ni Isidro sa ama. Napatingin naman si Lando sa kanyang 3 pang mga anak na mahimbing nang natutulog. Hindi ako matutulog, anak. Kailangan ko kayong bantayan dahil tiyak na babalikan nila ako. Saad ng matanda at tumayo. Tumungo ito sa papag at kinuha ang malaking kahon na puno ng alikabok. Tinulungan naman kaagad ng binata ang ama na buhatin ito pababa ng papag. "Ano po ba yan, tay?" tanong ni Isidro. Binuksan lamang ng ama ang kahon at doon tumambad sa binata ang iba't ibang gamit ng pangontra sa mga aswang. "Paano kayo nagkaroon yan, tay?" tanong muli ng binata. Kinuha ni Lando ang buntot ng pagi at ibinigay ito sa kanya. Yan ang buntot ng pagi. Masakit yan kapag tumama sa mga aswang. Palagi mo nang dalhin yan kung saan ka man pumunta, lalo na kapag magsundo ka sa mga kapatid mo. Wika ni Lando sa anak. Napatingin naman si Isidro sa bagay na hawak niya. May matalim itong mga tinik, matibay na balat at kayumanggi ang kulay. "Paano ko ito gagamitin sa mga aswang, tay?" tanong ni Isidro. Sasagot na sana si Lando ngunit napatigil sila nang marinig nila ang isang kakaibang hagigting na nanggagaling sa labas ng kanilang bahay. Dali-dali namang kinuha ni Lando ang isa pang buntot bagay sa kahon at nagmatsyag. Kaagad namang umalarto si Isidro at mas piniling bantayan ang bintana sa silid ng kanyang mga kapatid. Tumigil lamang ang hagigting nang magsaboy si Lando ng asin sa pwesto kung saan niya naririnig ito. Ngunit maya-maya pa, isang kalampag ang narinig ng mag-ama sa itaas ng bubong ng kanilang bahay. Nagising din ang 3 kapatid ni Isidro sa lakas ng pagbagsak ng kung ano sa kanilang bubong. Isidro, bantayan mo ang mga kapatid mo. Nasa labas na sila.
Habilin ni Lando at walang kaano-ano'y binuksan ang pintuan at lumabas. Sinubukan namang pigilan ni Isidro ang ama, ngunit huli na ang lahat. Nung sumunod siya sa labas, doon niya lamang napagtanto na dinali na ng mga aswang si Lando. Naiwan pa ang buntot pagi nito sa lupa. Sinyalis na hindi nakalaban pa ang matanda sa biglang pag-atake ng mga aswang sa kanya. Dali-dali namang kinuha ni Isidro ang buntot pagi na naiwan ng ama. Ngunit isang palihim na pag-atake ang nakapagpadapa sa kanya sa lupa. Mabilis naman siyang tumayo kaagad at iwinasiwa sa himpapawid ang hawak niyang buntot pagi. Doon lamang niya narinig ang malakas na sigaw ng nilalang habang papalayo sa kanilang bahay. Kaagad namang bumalik sa loob ng bahay si Isidro nang marinig niya ang malakas na sigaw ng kanyang mga kapatid. Pagkabalik niya, doon lamang niya napagtanto na muntik nang kuhanin ang bunso nilang kapatid. Mabuti na lamang at may asin sa kanilang bintana, kaya hindi nagtagumpay ang nilalang sa pagkuha sa kanilang bunso. Kinabukasan nang mabalitaan ni Canor ang nangyari sa pamilya ng binata, dali-dali siyang tumungo sa bahay nito. Marami na rin mga taong nagkukumpulan sa labas ng bahay ng binata. Kaya naman kaagad na nakipagsiksikan si Canor upang makapasok sa bahay ni Isidro. Nang maitagumpay siyang makapasok, doon niya naabutan na umiiyak ang tatlong bata habang niyayakap si Isidro. "Anong nangyari? Nasaan si Chong Lando?" tanong ni Canor. "Kinuha siya ng mga aswang." Walang gana na sagot ni Isidro. Kitang-kita sa mga mata nito ang lungkot. "Nandito lang ako, tol. Huwag kang mag-alala. Mababawi rin natin si Chong." Pagpapagaan ni Canor sa loob ni Isidro. Naudlot naman ang pag-uusap nila nang biglang magsalita ang matandang lalaki sa kanilang likuran. Si Tatay Lantoy. Isa itong kilala at magaling na albularyo sa kabilang baryo. Dumayo kaagad ito nung malaman niya ang nangyari sa pamilya ni Lando. "Ako si Tatay Lantoy, ang mabuting kaibigan ni Lando. Nandito ako upang tulungan kayo," saad ng matanda. Tumingin naman si Isidro rito. Nang magsialisa ng mga tao, doon lamang nakakuha ng pagkakataon si Tatay Lantoy. Naikwento ang buong katotohanan kay Isidro. "Si Lando ay dating kaibigan ng dating mayor sa lugar ninyo. Kaibigan nila ang pinuno ng mga aswang dito noon. Ngunit dahil nangingi ng tulong noon ang mga tao sa dating mayor, napaalis siya ng mga aswang sa sityo na ito. Nagkaroon ng galit ang pinuno ng mga aswang. At sa tatay mo at sa dating mayor dito, doon sila nagalit. Ngunit dahil wala na ngayon ang dating mayor sa lugar na ito, bumalik sila para hindi lang bawiin ang sityo, kundi para gumanti rin kay Lando." Mahabang paliwanag ni Tatay Lantoy sa binata. "Ngunit bakit ang itay ko ang ginagantihan nila?" Galit na tanong ni Isidro. "Dahil isa siya sa nagtaboy sa mga ito doon, lumapit ang pinuno ng mga aswang kay Lando sa pag-asang tutulungan sila nito. Ngunit nagalit lamang si Lando at tinaboy ang mga ito. Hindi rin natin masisisi ang iyong ama dahil nabiktima rin ng mga aswang na yon ang kaisa-isahang kapatid niya," sagot ni Tatay Lantoy. "Sa darating na Lunes, kabilugan ng buwan, gaganapin ang piyesta ng mga aswang. Yun ang simbolo ng pagsakop nila sa mga sityo rito. Ikaw lamang ang makakapigil sa kanila," wika ni Tatay Lantoy. Napakunot noon naman si Isidro, ngunit mas nanaig ang galit ng binata. "Saan ko sila matatagpuan?" tanong niya sa matanda. "Sa kalagitnaan ng kakahuyan, lahat ng nabiktima nila kabilang na ang iyong itay ay gagawin nilang handa sa kanilang piyesta," sagot ni Tatay Lantoy. "Ngunit paano ko sila matutulungan?
hindi pa sapat ang lakas ko. May anak na babaeng pinuno ng mga aswang, si Almira. Maganda ito at palaging nakasuot ng puting bestida. Ngunit hindi siya katulad ng kanyang mga kauri. Aswang din si Almira pero tutol sa ginagawa ng kanyang ama. Hindi rin siya kumakain at nang bibiktima ng mga inosenteng tao. Kaya ba sasabi mong hindi talaga si Almira sang-ayon sa ginagawa ng kanyang ama? Mahabang paliwanag ni Tatay Lantoy. Ibig niyo po bang sabihin, aasawahin ko ang aswang na yon? Galit na tanong ni Isidro. Parang gano'n na nga. Pero wag kang mahulog sa sarili mong bitag, Isidro. Kunin mo lamang ang loob ni Almira nang hindi ka nahuhulog sa kanya. Para matagumpay mong mamanipula ang pinuno ng mga aswang. Gamitin mo ang anak niya bilang isang ganti. Patayin mo sa harap niya si Almira. Doon lamang nakumbinsi si Isidro sa sinabi ng matanda at sumang-ayon ito sa plano nito. Saan ko matatagpuan ang babaeng ito? Tanong ni Isidro. Sa ilog, doon sa kakahuyan. Palagi siyang tumatambay doon upang maligo at magmumuni-muni. Sagot ng Tatay Lantoy. Nang makaalis ang matanda sa bahay ni na Isidro, kaagad namang nilapitan ni Kanor ang kaibigan. Pagkaramdam kasi niya, parang may mali sa matandang iyon. Isidro, hindi ka ba kinukutugban kay Tatay Lantoy? Parang may mali eh. Saad ni Kanor. Hindi. Hindi na rin importante yon. Ang mahalaga sa ngayon, makaganti ako sa mga aswang na yon at mabawi ko si Itay. Sagot lamang ni Isidro sa binata. Napabuntong hininga naman si Kanor. Basta mag-ingat ka ha. Sobrang delikado ang gagawin mo, lalo na't anak ng pinuno ng mga aswang yun. Pagpapaalala ni Kanor sa kaibigan. Kung nasa kanya ang Itay ko, sa akin naman ang anak niya. Ama sa ama, anak sa anak. Dugo sa dugo, lahi sa lahi, Kanor. Pag-iit ni Isidro bago inayos ang kanya mga dadalhin sa kanyang paglalakbay. Nang matapos siya sa pagliligpit, isinukbit niya kaagad ang malaking bag. Martes pa lamang ay may ilang araw pa siya bago dumating ang Lunes, kung saan gaganapin ang piyesta ng mga aswang. Kaya ngayon palang gagayak na siya upang makuha ang loob ni Almira. Kanor, sa iyo ko muna ipagkakatiwala ang mga kapatid ko. Pangako, kapag nakabalik kami ni Itay ng ligtas, tatanawin kong utang na loob ito. Wika ni Kanor habang nakahawak sa balikat ng binata. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa mga kapatid mo at isa pa, tulong ko na ito sa inyo. Saad ni Kanor. Tumango naman si Isidro at nagpaalam sa kanyang mga kapatid bago tuluyang umalis. Buo na ang desisyon niya. Kailangan niyang gawin ang lahat ng ito upang mailigtas ang kanyang ama at maipaghiganti ang lahat ng nabiktima ng mga aswang. Halos 2 oras ang iginugol ni Isidro sa paghahanap ng ilog sa kakahuyan. Sa wakas, natagpuan niya rin ito. Dahil sa pagod, kaagad niyang hinubad ang kanyang saplot at nagtampisaw sa ilog upang maligo. Tila saglit niyang nakalimutan ang kanyang layunin kung bakit napunta siya roon. Pagkatapos niyang maligo, kaagad naman siyang nagpahinga. Unti-unti siyang dinalaw ng antok nang hindi niya namamalayan. Nagising na lamang ang binata sa sunod-sunod na mahinang sampal na dumapo sa kanyang pisngi. Doon lamang niya napagtanto na ginigising pala siya ng isang maganda at maladiwatang babae. Ito na si Almira. Dali-dali naman siyang napabalikwas at kaagad na dumistan siya sa dalaga. Nagtataka lamang itong nakatingin sa kanya. Pasyensya ka na. Nagising kita. Wika ng dalaga sa malumanay na boses. Ngunit kita pa rin sa mukha nito ang pag-aalala
Pinakalma lamang ni Isidro ang kanyang sarili upang hindi malaman ng dalagita ang kanyang pakay dito. Ayos lang. Tanging sagot ng binata at muling bumalik sa pagupo. Bago ka lang sa lugar na ito? Tanong ni Almira at umupo sa malaking bato na kaharap lang ng inuupuan ni Isidro. Tumango lamang ang binata bilang tugon. Ngayon lang kasi kita nakita rito eh. Ako nga pala si Almira. Palagi akong tumatambay dito. Pagpapakilala ng dalaga at inilahad niya ang kamay niya. Hindi naman nagdadalawang isip ang binata na makipagkamay dito. Ngunit nang magdikit ang kanilang mga kamay, nakaramdam kaagad si Isidro ng tila kakaibang kuryenteng dumadaloy sa kanyang katawan. Ano palang pangalan mo? Tanong ni Almira sa binata. Umiling-iling naman kaagad si Isidro at nagpakilala. Ako si Isidro. Nandito ako upang maglakbay at libutin ang buong Samar. Pagsisinungaling ng binata sa kanyang layunin. Natawa naman ng bahagya si Almira sa pag-aakalang ito ay biro lamang. Grabe ka naman. Libutin mo talaga itong Samar. Ang laki kaya nito? Saad ni Almira. Ngunit nang makita niya ang seryosong mukha ni Isidro, napawi kaagad ang kanyang ngiti. At bigla na lamang siyang nakaramdam ng hiya. Pasyensya ka na. Akala ko talaga nagbibiro ka. Wika ni Almira sa binata. Ngumiti naman ng bahagya si Isidro. Lumipas ang 2 araw. Nagkakilala na nga ng lubusan ang dalawa. Nakagawa na rin si Isidro ng maliit na bahay sa itaas ng malaking puno na siyang itinuro ni Almira. Tinulungan din siya ng dalaga na ayusin ang kanyang pansamantalang tirahan. Ngunit sa tuwing binibigyan niya si Isidro ng tubig o pagkain, tumatanggi ang binata. Mabuti naman at natapos na natin ng pansamantala mong tirahan. Tatagal ka pa ba rito? Tanong ni Almira kay Isidro habang nakatingala sa maliit na tila bahay kubo sa itaas ng malaking puno. Hindi, may dapat kasi akong tapusin. Simpleng sagot ni Isidro. Kaagad namang inaya ng binata si Almira sa itaas upang testingin kung matibay nga ba ang bahay kubo na ginawa nila. Nagtatatalon, naghabulan at nagkulitan sila sa loob nito. Nang makumpirma ng binata na hindi ito naguguho, doon lamang sila tumigil. Natahimik ang dalawa habang nakatingin sa mata sa isa't isa. Hindi alam na Isidro ngunit pagkaramdam niya. Sobrang gaan ang loob niya tuwing kasama si Almira. Yung saya na hindi niya naramdaman sa kanyang dibdib. Ngayon lamang nagparamdam ng dumating ang dalagita sa kanyang buhay. Habang patagal ng patagal ang titigyan nila, hindi na namalayan ng dalawa na unti-unting dumidikit ang kanilang mga labi. Agoy, laplapan na. Napagtanto lamang ni Isidro ito dahil tila bigla niyang narinig ang sinabi ni Tatay Lantoy sa kanya bago niya gawin ang planong ito. Huwag kang mahuhulog sa sarili mong bita. Doon lamang lumayo si Isidro at bahagyang tinulak si Almira. Nagulat naman ang dalaga, ngunit hindi ito nagpakita ng inis. Pasyensya ka na. Nauutal na paghingi ng pasyensya na Isidro kay Almira. Lumapit naman ng bahagya ang dalaga at hinawakan ng pisngi ni Isidro. Hindi niya alam pero tila nangihina ang katawan niya kapag hinahawakan siya ni Almira. Nakakaramdam din siya ng pagsakit ng tiyan at tila may mga paru-parong nagkakagulo sa loob ng kanyang tiyan. Sa 2 araw na pagsasama natin, ngayon ko lang nararamdaman ito, Isidro. Ngayon lang ako nagmahal ng mortal na katulad mo. Wika ni Almira bago hinalikan ng binata. Kinagabihan, nagising na lamang si Isidro sa hindi malamang dahilan. Nadatnan niyang parehas na silang walang saplot ni Almira habang natatakpan ng malaking dahon ang kanilang mga katawan.
Napansin niya rin na sobrang himbing ng tulog ng dalaga sa kanyang tabi. Kaya naman inilapit niya ng kaunti ang kanyang pisngi sa dalaga. Napahawak naman siya sa kanyang dibdib dahil sa kakaibang tibok ng kanyang puso. Napamahal na ba siya sa dalagang aswang? Ngunit hindi maaari dahil ang kanyang layunin ay paslangin ito sa harap ng sarili nitong ama. Isidro. Napabalik sa wisyo si Isidro nang mapansing nagising na rin ang dalaga. Umayos naman kaagad ng upo ang binata ngunit nabigla siya dahil umulo rin ang dalaga at yumakap sa kanya. Salamat sa pagpaparamdam sa akin ito. Ngayon, alam kong buhay ako. Wika ni Almira na siyang ipinagtataka ni Isidro. Anong ibig mong sabihin? Naguguluhan na tanong ni Isidro. Buong buhay ko, kinokontrol ako ng aking ama. Pinipilit niya akong gawin ang mga bagay na hindi ko kaya. Kaya siguro lumaki akong hindi alam kung ano ang totoong pagaramdam ng buhay. Dahil simula nung ipinanganak ako, kontrol na ni ama ang aking buhay. Mahabang litanya ni Almira. Nakaramdam naman ng awa sa Isidro ngunit hindi pa rin niya makakalimutan ang tunay niyang layunin sa dalaga. Pinipilit kanyang gawin ang mga bagay. Anong bagay yun? Tanong muli ni Isidro. Kumala sa pagkakayakap si Almira at humarap sa binata. Doon walang takot niyang inamin kay Isidro ang totoo niyang pagkatao. Hindi siya tanga. Sadyang malaki ang tiwala niya sa binata dahil nagpakita ito ng kabutihan sa kanya sa loob ng 2 araw nilang pagsasama. Isa akong aswang. Si ama ang pinuno ng mga aswang dito. Ngunit sa tuwing nambibiktima sila, dito lamang ako sa ilog pumupunta. Ayoko makita kung paano nila pinapaslang ang mga inosenteng tao. Naiiyak na wika ni Almira. Doon lamang naawa ng tuluyan sa Isidro. Niyakap niya ng mahigpit ang dalaga at hinalikan sa noo. Inamin niya rin ang pagmamahal niya rito at nangangako siyang protektahan niya ang dalaga kahit anong mangyari. Samantala, habang tinuturuan ni Canor na magbasa ang 3 kapatid ni Isidro, napatingin siya sa pintuan ng kanilang bahay nang may biglang kumatok dito. Dali-dali niya namang binuksan sa pag-aakalang ang kanyang ama na ito. Ngunit nang bumungad sa kanya si Isidro at Almira, nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat. Kaagad niya namang ipinapasok ang dalawa kahit may pagtataka sa kanyang sarili. Anong nangyari? Tanong ni Canor. Tinignan lamang ni Isidro si Almira. Sinyalis na lumabas na muna siya upang makapag-usap ang dalawa. Kaagad namang sumang-ayon ng dalaga. Sinamahan din ito ng kapatid ni Isidro, kaya naman masayang lumabas ang 4. Habang naglalaro sa bakuran ng bahay ni Canor, napatingin naman si Isidro at napangiti sa napaka-inosenteng si Almira. Uy, ano ka ba? Ano bang nangyayari sa iyo? Akala ko ba? Hindi na ituloy ni Canor ang sasabihin nang magsalita si Isidro. Hindi ko na itutuloy. Napagtanto kong mahal ko na si Almira. Inamin ko rin sa kanya ang totoo kong bagay. Handa siyang tulungan ako para mailigtas ang aking itay at iba pang nabiktima ng kanyang mga kauri. Mahabang paliwanag ni Isidro. Napakamot na lamang ng ulo si Canor. Grabe naman ang nagagawa ng pagmamahal na to. Mapagkakatiwalaan ba yan, Isidro? Ha? Paninigaw ng binata. Oo. Sa Lunes ng gabi kami tutungo kung saan gaganapin ang piyesta ng mga aswang. Papaslangin ko ang pinuno nila. Papatayin ko sila isa-isa. Gigil na wika ni Isidro. Lumipas ang ilang araw, dumating na ang Lunes. Maagang gumayak si Almira at Isidro. Hawak kamay silang nangako na kahit anong mangyari, tutulungan nila ang isa't isa. Muling iniwan ni Isidro ang kanyang mga kapatid
sa pangangalaga ni Kanor. Kaya naman laking pasasalamat niya sa binata dahil sa kabaitan nito sa pamilya nila. Hapon na nang makarating sila sa lugar kung saan gaganapin ang piyesta na yon. Mabuti na lamang at may alam si Almira na pwedeng pagtaguan ni Isidro habang nag-aantay ng tamang oras sa pag-atake. Samantalang si Almira naman ay makikipagsalamuha muna sa kanyang mga kauri upang iligtas ang ama ni Isidro na si Lando. Mahal na mahal kita, Isidro. Pangako, tutulungan kita, wika ni Almira. Mahal na mahal din kita. Pangako, magtatagumpay tayong dalawa. Nakangiting saad ni Isidro. Tumango naman si Almira bago umalis at tumungo sa kanyang mga kapartido. Abala kasi ang mga ito sa paghahanda sa piyesta na gaganapin nila mamaya. O aking Almira, ilang araw ka ring nawala. Kamusta ang lakad ng aking anak? Pagbati ni Pugot, ang pinuno ng mga aswang, sa kanyang kaisa-isang anak. Ngumiti naman ng pilit si Almira at hindi sinagot ang ama. Kagaya ni Isidro, napag-utusan din siya na paslangin ang natitirang pamilya ni Lando. Ngunit dahil sa pag-ibig, hindi ito nagawa ni Almira dahil sa kanyang pinakamamahal na si Isidro. Ang aking mga kapartido, malapit na ang kapiyastahan nating mga aswang. Gusto kong lahat tayo ay masaya sa kabilugan ng buwan na to. Dahil tuwing sasapit ang dilim, unti-unti na nating sakupin ng buong kabaryuhan dito. Anunsyo ni Pugot sa kanyang partido. Yumuko na lamang si Almira at dali-daling tumungo sa kulungan kung saan nakakulong ang lahat ng mga bitag ng kanyang ama. Kung hindi siya nagkakamali, lahat ng mga ito ay gagawing handa kapag hindi nila nailigtas ni Isidro ang mga ito. Pagkawalan niyo kami rito. Maawa ka sa amin. Wala kaming ginagawang masama sa inyo. Sunod-sunod na pagmamakaawa ang narinig na Almira mula sa mga ito. Sa tuwing naririnig niya ang hinaing at hikbi ng mga biktima, pagkaramdam niya, tinutusok ng libo-libong karayom ang kanyang dibdib. Almira, hindi ba ikaw si Almira? Napatingin si Almira sa matandang lalaki na tahimik na nakaupo sa sulok. Ako si Lando. Kung hindi man kami makalabas ng buhay dito, gusto ko lamang sabihin mo sa anak kong si Isidro na mahal ko silang magkakapatid. Alam ko marami akong pagkukulang. Naniniwala akong mabait kang bata, Almira. Hindi ka katulad nila. Wika ni Lando na siyang nakapagbigay ng lakas ng loob sa dalaga. Lumapit siya sa pintuan at nangako sa mga tao na ililigtas niya ito sa kamay ng kanyang ama. Nang medyo lumalim na ang gabi, oras na lamang ang inaantay at ihahain na ng mga aswang sa mahabang mesa ang mga taong nabiktima nila. Kakainin nila ito ng buhay nang sa ganon ay maramdaman ng mga ito ang sakit at paghihirap ng kamatayan. Bilang pinuno ng mga aswang, nagbihis ng magarang damit si Pugot. Pinagbihis niya rin ng puting bestida ang kanyang anak na si Almira. Ngunit habang nakikipagdiwang si Pugot sa mga kapartido nila, pasimple namang umalis si Almira at tumungo sa kulungan ng mga biktima. Doon, naabutan niyang nilalabas at tinatalian na ng mga alagad nila ang mga tao na handa ng gawing pulutan at pagkain ng mga aswang. Rinig niya rin ang pagmamakaawa at ang hikbi ng mga ito habang nagpupumiglas na wag silang talian at paslangin. Umalis kayo rito, utos ni Almira sa mga alagad. Nagtingin na naman ang tatlong lalaki.
Ngunit hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang dalaga. Inatake niya ang 3 lalaki gamit ang kanyang pagiging malakas na aswang. Mabilis naman niya itong napaslang at dali-dali niyang tinanggalan ng mga tali ang mga biktima. Sa kabilang banda, kumilos na rin si Isidro. Inihanda niya ang mga pangontra sa aswang na nakasabit sa kanyang bewang. Dala-dala niya rin ang 2 buntot pagi sa kanyang mga kamay. Nang makita niyang umuusok na ang malaking apoy na inihanda ng mga aswang, doon na siya lumabas sa kanyang pinagtataguan. Samantalang si Almera naman ay matagumpay niyang pinalabas ang mga biktima sa tagong lagusan na siya lamang ang nakakaalam. "Umalis na kayo! Tumakbo na kayo! Ako na ang bahala rito! Bilisan ninyo!" utos ni Almera. Dali-dali namang tumakbo ang mga ito papalayo maliban kay Lando. "Bakit mo ginagawa ito?" tanong ng matanda kay Almera. Ngunit bago pa man siya makasagot, nakarinig sila ng hiyawan sa labas. Dali-daling sumilip ang 2 sa labas at doon nakita nilang nakikipaglaban na si Isidro sa mga kapartido ni Almera. Iniwan naman saglit ng dalaga si Lando at tumungo sa kanyang ama. Ngunit nang makalapit siya rito, hinawakan ng mahigpit ni Pugot ang kanyang leeg. "Lapastangan ka! Kalapastanganan kang maging isang anak. Ang taksil na katulad mo ay dapat na pinapaslang!" Sigaw ni Pugot. Unti-unti itong nagbago ng anyo at akmang papatayin na ang sariling anak nang isang malakas na buntot pagi ang tumama sa kanyang braso. Naputol ito at malakas na tumilapon si Almera sa harap ni Lando. "Nang dahil sa inyo, namatay ang pamilya ko!" Sigaw ng pamilyar na boses. Doon lamang napagtanto ni Isidro na dumating si Tatay Lantoy. Tulong-tulong nilang nilabanan ang lahat ng mga nilalang hanggang sa tuluyan na nilang napaslang ang halos kalahati ng tribo nito. Ang iba kasi ay nagsitakas, lalo na ang mga maliliit at kababaihan. Tanging si Pugot na lamang ang natira. Kahit hirap na itong makipaglaban, sinusubukan pa rin niyang ipagtanggol ang kanyang mga kapartido. Tumakbo naman papalapit si Isidro sa kanyang ama at kay Almera. Ngunit nang mayakap niya na ang dalaga, doon na lamang napasigaw si Almera dahil nakita niya kung paano pugutan ng ulo ni Tatay Lantoy si Pugot. "Nararapat sa iyo yan!" sigaw ng matanda. Napabuntong hininga naman sa Isidro at niyakap si Almera na umiiyak. Naglulupas sa ito na parang batang hindi binigyan ng 5. Kahit ganoon ang kanyang ama, hindi pa rin niya mapigilang maghinagpis nang paslangin ito sa kanyang harapan. Lumapit naman si Tatay Lantoy kay Isidro. Tumayo kaagad ang binata at akmang magpapasalamat na sa matanda nang bigla siya nitong sinuntok. Sunod-sunod na suntok at sipa ang natanggap ni Isidro rito. Tumigil lamang ang matanda nang awatin siya ni Lando. "Wala kang karapatang saktan ng anak ko!" singhal ni Lando sa matanda. "Siya mismo ang nahulog sa kanyang sarili mga bitag. Hindi ako makakapayag na may isang aswang na mantitira sa mundong ito na makikihalubilo sa atin. Dapat lahat sila sama-sama sa impyerno!" Sigaw ni Tatay Lantoy at masamang tumingin kay Almera. Napaatras naman ang dalaga nang mapagtanto niyang siya ang susunod na papaslangin ni Tatay Lantoy. Ngunit mabilis namang umalerto si Isidro at kinuha ang kanyang itak at malakas itong isinaksak sa dibdib ng matanda. Niyakap naman kaagad ni Isidro si Almera at doon, unti-unti na nilang nakamit ang kalayaan at kapayapaan. "Anak, bakit mo nagawa yon?" "Tay, kapag hindi ko gagawin yon, malamang baka pati ako at ikaw ay papatayin niya. Wala na siya sa tamang pag-iisip." Inalalaya naman ni Lando at Almera sa Isidro sa paglalakad habang papalayo sila sa pangyayari.
Unti-unti namang sinunog ng lumalaking apoy ang mga bangkay na kanilang iniwan. Hanggang sa umalis sila sa lugar na iyon. Naghanap sila ng panibagong tirahan at nagkatuluyan sila ni Almira at Isidro. Ang pag-ibig ay tila isang makapangyarihang bagay na ibinigay ng may kapal sa bawat tao. Minsan, ito ay nagbibigay ng leksyon. Ngunit minsan naman, ito ay nagiging rason upang maging mabuti kang tao o di kaya ay nakapagligtas ng iyong buhay sa kasamaan.